Hello, good morning and welcome. Siya nga pala, ito yung paggawa ng stairs dito sa second floor. Yung ginagamit na steps ay yung Oro Plata mata. Hi, this is your Yuyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt. Ito, ipakita ko sa inyo kung paano paggawa ng step by step Oro Plata mata. Ito ngayon ay naglagay na sila ng sa gilid, naglagay muna ng layering sa hollow blocks upang mayroon makapitan yung stairs. Halika kayo, samahan niyo ako at ipakita ko sa inyo. Ito yung ginagawa nila ngayon. Let's get started! This is your Yuyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.